Hain na ba kita karon sa kinabuhi sa atong pagtuo? Unsay matang sa kinabuhi nga atong gipuy-an? Puno ba kita sa pagduha-duha, kabalaka, o mga pangutana? Tungod niini namugna kining atong tulumanon. Ipahayag ang kamatuoran. Uban ni Brother Rufino C. Habelio Jr., usa ka acolytes of the altar of St. Nicholas of Tolentino, Parish of Bay City in the Diocese of Dumaguete City. Ipahayag ang kamatuoran. Matag Domingo sa may 1:30 hantod 2:30 sa hapon. Via FB Live and YouTube Live from its official FB page and YouTube channel. I am not worthy to be called a Catholic if I cannot defend my faith. The Church can never be brought down. Indeed, it grows under persecution, and those who attack it are destroyed. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga kaigsunan nga mga naa sa Visayas. Magandang hapon din sa ating mga kaibigan, mga kapatid, kapanalig at kapananampalataya dyan sa may Luzon at Mindanao. Sana po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat. Sa atin pong mga taga-subaybay sa programang ito, dyan po sa Tagpo, Bay City, magandang araw po sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga FB friends ko na laging sumusubaybay sa ating programa, ipahayag ang kamatuoran. Bago po ang lahat, binabati ko po ang lahat ng ating mga kaparian sa buong daigdig. At para sa ating topiko ngayon, iaalay ko muna sa inyo, sa lahat ng mga mahal nating mga kaparian, ang awiting ito.
nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sa mulit-muli mga kaibigan, mga kapatid at kapanalig, magandang araw po sa inyong lahat. Bago natin puntahan ang topiko natin ngayon, gusto ko munang ipahayag sa inyo ang isang talata sa Biblia. Ito po ay nakasulat sa Malakay chapter 2 verse 7 na ganito ang ating mababasa. For a priest's lips preserve knowledge, and instruction is to be sought from his mouth, because he is the messenger of the Lord of hosts. Sa ibang version naman ng Biblia, dito po sa ang salita ng Diyos, ito din ang ating mababasa. Sa katunayan, tungkulin ninyong mga pari na turuan ang mga tao tungkol sa akin, at dapat naman silang magpaturo sa inyo dahil mga sugo ko kayo. Bakit kaya akin pong binasa ang mga talatang ito? Sapagkat ito po ay may connection sa ating palatuntunan ngayon, sa ating topiko, sa ating palatuntunan ngayon. Bago po ang lahat, binabati ko po ang ating mahal na obispo, Most Reverend Bishop Julito Cortez, sa atin ang obispo po ng ating diocese ng Dumaguete, sa atin pong team moderator dito po sa parokya ni San Nicolas de Tolentino Parish of Bai City, si Reverend Father Lunilo Torres. Kasama niya po ang dalawang kaparian, si Reverend Father Arturo Conrad Lagarde at si Reverend Father Roman Sagon. Binabati ko din po ang aming mahal na sakristan advisor, at saka siya din ang nagbibigay buhay ng ating programa. Siya po ang ating master technician ngayon, si Brother Janry Estrusas. Kasama niya po ang ating mahal na sakristan din. Ano kaya ang posisyon nito? Sakristan, no? Okay, siya po si Lloyd Lastimoso. Sa magandang hapon po sa inyong lahat. Okay, so sa ngayon, welcome sa ating programa, Ipahayag ang Matuuran. Sa Tagalog, Ipahayag ang Katotohanan. Ang programang ito ay sadyang ginawa upang magbigay paliwanag sa iba't ibang mga katuruan ng simbahan na kung saan tayo ay nagkakaroon ng confusion. It's because sa mga accusation coming from the accuser, which is the people who do not understand the doctrines and teachings of the church. So ngayon po ang ating pag-uusapan, mga kaibigan, mga kapatid, ay patungkol po sa isang tanong na, bakit Father ang tawag natin sa ating mga kaparian? Hindi ba ito labag sa Biblia? Mga kaibigan, mga kapatid, pakinggan ninyo ang munting video na ito upang malaman natin na noon pa man ay tinatawag na Father ng mga Israelita ang mga saserdote o pari nila noon. At maging ang Apostol Pablo po natin ay spiritual father at pari natin. Yun po mga kaibigan. Ang mga kadalasan pong puna ng puna at akusasyon laban sa simbahang Katolika ay ganito. Bakit daw Father ang tawag natin sa ating mga pari? Labag daw ito sa Biblia. Ayon po sa 23:9 ng Mateo na ganito po ang ating mababasa. Basahin ko po sa inyo ito. Mateo 23:9 sa New American Bible na ganito ang ating mababasa. Call no one on earth Father. You have but one Father in heaven. Sa ibang version naman, sa New International Version, ganito ang nasusulat. And do not call anyone on earth Father, for you have one Father, and He is in heaven.
Dito naman sa Tagalog version, sa same na talata, ganito ang nakasulat. At huwag ninyong tawag Ama man dito sa lupa, dahil iisa lang ang inyong Ama, ang Amang nasa langit. Kaya ang tanong dyan, tama ba ang kanilang pagkaintindi o hindi na naman nila hinayos ang kanilang pangunawa? Ano kaya ang tawag sa kanilang tatay? Ano kaya ang tawag sa kanilang ama? Yung mga daddy nila. Diba? Tawag sa kanila ay papa, daddy, ama. Yung tatlong mga tawag na yan, may iba nagtawag din ng tatay, pares-parehas lang yan na father. Anong tawag natin sa kanila? Yung palaging nag-accuse sa ating mga Katoliko na labag daw ang ating mga sinasabi sa ating mga kaparian na father, sapagkat ayon sa 23:9 ng Mateo, labag daw ito. Sila naman tumawag na father sa kanilang ama, tatay, daddy. Di po ba? Yan po ay matawag natin sila na hipokrito. Pinipili lang kasi nila ang gusto nilang pag-unawa at hindi yung tamang unawa basta't may maipuna laban sa simbahang Katolika. Ito ang sasabihin pa nila. Iba naman yung father sa laman. Sa literal na pag-unawa nyo, huwag patawag na father. Pero pagdating sa father sa laman, iba na naman. Ano yun? Pinipili lang ang paniniwalaan. At malinaw nang nakasulat sa Biblia sa 23:9 ng Mateo na do not call anyone on earth Father, for you have one Father and He is in heaven. Ang nakasulat dun ay anyone on earth. Huwag daw patawag na Father. Kaya kung gagamitin ang literal na pangunawa, maging ang ating matatay, hindi tayo dapat tumawag sa kanilang Father, tatay, ama, daddy. O, di po ba? Kaya kapag gawin nating literal, ang pangunawa na yon ay maiba na ang kahulugan at it against to us already. Kaya hindi tama ang pangunawa ng ating mga kaibayo sa pananampalataya patungkol po sa Father. Sapagkat puro Father lang ang kanilang pinupuna basta't lang may maipuna o akusasyon. Kasi kapag iatras naman natin sa verse 8 sa Mateo 23:8, mababasa naman natin na you must, basahin ko para sa inyong lahat. Ito ang nakasulat. As for you, do not be called teacher. You have but one teacher and you are all brothers. Yan po ang nakasulat sa Biblia. Kaya, bakit Father, bakit sa verse 9 lang sila pumunta upang akusahin ang simbahang Katolika na labag ang pagtawag natin sa ating kaparian na Father? Bakit hindi sila pupunta sa deep end at sabihin, call no man teacher here? Diba? Tawag natin sa teacher natin ay teacher, sir, ganon. Kaya magbigay po tayo ng senaryo gamit ang literal na pangunawa patungkol po sa teacher at father. Patungkol sa teacher naman, narrator, ganito ang sinabi ng narrator. Naglalakad si teacher sa koridor nang tawagin siya ng kanyang grade 1 pupil. Sinabi ng grade 1, Teacher, kailan po ipapasa ang project? Teacher, call no man teacher because we are all equal. Grade 1 pupil, ha? Patawa ka, ma'am. See, kung gaano kalala ang panunawa sa kaibayo natin sa pananampalataya, ginagawa lamang katawa-tawa ang sarili dahil sa maling unawa. Kung uunawain natin ang buong konteksto sa talatang yaon, ang gustong iparating ng ating Panginoong Hesukristo dito ay huwag maging mataas o magpakitang tao. At hindi literal na huwag tawagin o patawag na father at teacher. Yan po, kaya basahin po natin ng buo ang
ang konteksto, ang talata sa Biblia. Mula po dito sa 23:5 hanggang 12 ng Mateo. Ganito po ang ating mababasa. Ang lahat ng ginagawa nila ay pakitang tao lang at upang ipakita na napakarelihiyoso nila. Nilalakihan nila ang kanilang mga pilakterya at hinahabaan ang laylayan ng kanilang mga damit. Mahilig silang umupo sa mga upuang pandangal at sa mga handaan at mga bahay-sambahan. At gustong-gusto nilang batiin sila't igalang sa mga mataong lugar at tawaging guro. Ngunit huwag kayong magpatawag na guro dahil lahat kayo'y magkakapatid at iisa lang ang inyong guro. At huwag niyong tawaging ama ang sinuman dito sa lupa dahil iisa lang ang inyong ama, ang amang nasa langit. Huwag din kayong magpatawag na Panginoon dahil iisa lang ang inyong Panginoon. Walang iba kundi ang Kristo. Ang pinakadakila sa inyo ay dapat maging lingkod ninyo. Ang nagpapakataas ng kanyang sarili ay ibababa ng Diyos at ang nagpakababa ay itataas ng Diyos. Malinaw po dito sa konteksto na ating nabasa ngayon mula po sa Ebanghelyo ni San Mateo na kung uunawain po natin ng mabuti ang mga talata, iisa lang ang punto ng ating Panginoong Hesukristo na yun po ay ang pagiging mapagkumbaba tayo. Mga kapatid, bibigyan ko kayo ng senaryo na nagpakita ng pagiging mapagmataas dahil sa pagmamalaki sa sarili o pagpapatawag sa kanyang title. Senaryo, ito po. Isang lawyer ang dumating sa kanilang family reunion at tinawag siya ng isa nilang kamag-anak. Siya po ay si Tita Jenny. Ito na ba si Ryan? Tanong ni Tita Jenny. Yes, ako nga teta. Huwag niyo na lang akong tawaging Ryan. Attorney Ryan na lang. Sagot ni Ryan. Ano ang mali sa sinabi ni Ryan? Ang tawagin ba siyang attorney? Hindi. Kundi ang pagiging mapagmataas niya. Hindi masama kung tawagin tayo sa title natin. Kung tayo ba ay lawyer o anuman. Ang sinasabi kong mali ay ang pagyayabang o ang pagiging mapagmataas. Yan ang gustong iparating ng ating Panginoong Hesukristo, na huwag tayong mapagmataas. Kaya hindi mali na tawaging father o teacher tayo. Ang mali ay ang magiging mapagmataas. Dahil kung tama ang unawa nila, magiging contradict lamang ito dahil maraming tinawag na father sa Biblia. At yun po ay mababasa natin sa Mateo 1:2 na ganito po ang ating mababasa. Abraham became the father of Isaac, Isaac the father of Jacob, Jacob the father of Judah and his brothers. At kung babasahin natin mula sa versikulo 2 hanggang 16, sangkatutak na ang father. Kaya mga kapatid, lilinawin po natin ang kanilang mga akusasyon. Alam ba nila o alam ba ninyo mga kapatid na ang Israelita ay father din ang tawag nila sa kanilang pari o priest o saserdote? Ang saserdote po mga kaibigan, mga kapatid, in English po ay priests. Kaya babasahin natin ngayon dito po sa 16 9 hanggang 10 sa Judges. Judges chapter 17 verse 9 to 10 na ganito po ang ating mababasa. Where do you come from? Micah asked him. He answered him, I am a Levite from Bethlehem in Judah, and I am on my way
to take up a residence wherever I can find a place. Stay with me." Micah said to him, "Be father and priest to me, and I will give you 10 silver pieces a year, a set of garments, and your living." He pressed the Levite. See, malinaw malinaw, di ba? Kaya wag tayong magtaka kung bakit ang mga pari natin ay tinatawag nating father, sapagkat sila ang ating spiritual father. Meron ba yan sa New Testament, mga kaibigan, mga kapatid at kapanalig at kapananampalataya? Meron po dito po sa Romans chapter 4 verse 11 sa New Living Translation na ganito po ang ating mababasa. Circumcision was a sign that Abraham already had faith and that God had already accepted him and declared him to be righteous even before he was circumcised. So Abraham is the spiritual father of those who have faith but have not been circumcised. They are counted as righteous because of their faith. Atin namang babasahin ang mga sumusunod na mga talata. Basahin natin ang sumusunod na talata para malaman na ang pari ay mga spiritual father natin. Dito po sa 4:14 ng unang Korinto na ganito po ang ating mababasa. 4:14 ng Korinto. Ito po ang nakasulat, mga kaibigan. I am writing you this, not to shame you, but to admonish you as my beloved children. Dito po sa Tagalog na translation, ganito po ang nasusulat sa unang Korinto 4:14. Ganito ang ating mababasa. Hindi ko sinusulat ang mga ito upang ipahiya kayo, kundi upang paaalalahanan kayo bilang mga minahal kong mga anak. See? Tinuturing ni Apostol San Pablo na mga anak niya ang mga mananampalataya sa Korinto. In short po, si San Pablo ay spiritual father. Maging si Pablo po ay spiritual father ni Timoteo. Basahin natin dito po sa unang Korinto, ang kapitulo po ay 4, ang bersikulo po ay 17, na ganito po ang ating mababasa. At dahil nga rito, pinapapunta ko riyan si Timoteo, ang aking minamahal at tapat na anak sa Panginoon. Ipapaalala niya sa inyo ang tungkol sa pamumuhay ko kay Kristo Jesus, na siya ring itinuturo ko sa lahat ng simbahan saan mang lugar. Dito po sa 1 Corinthians chapter 4 verse 15. Ganito din ang ating mababasa, mga kaibigan. Even if you should have countless guides to Christ, yet you do not have many fathers, for I became your father in Christ Jesus through the gospel. Si malinaw na si Apostol San Pablo po ay father sa mga mananampalataya. Bakit? Sapagkat siya ay spiritual father. Dahil hindi naman niya anak sa laman ang mga taong kanyang sinasabing anak niya. Ano ba ang tungkulin ni Apostol San Pablo, mga kapatid? O ano nga ba si Apostol San Pablo? Basahin natin para malaman natin na si Apostol Pablo pala ay pare natin o priest. Dito po sa Roma, ang kapitulo po ay 15 at ang bersikulo po ay 16 na ganito po ang ating mababasa. To be a minister of Christ Jesus to the Gentiles and performing the priestly duty of the gospel of God, so that the offering up of the Gentiles
may be acceptable, sanctified by the Holy Spirit. Dito po sa Tagalog version, ganito po ang nakasulat sa Romans chapter 15 verse 16. Na ganito ang ating mababasa, na maging lingkod ni Kristo para sa mga hindi Hudyo. Naglilingkod ako sa kanila ng isang pari at ipinangangaral ko ang magandang balita ng Diyos. Ginagawa ko ito para maging handog sila na katanggap-tanggap sa Diyos na itinalaga sa Kanya sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Ayon pala kapatid, no? Spiritual father at pari pala natin si Apostol Pablo. Kaya huwag po tayong magtaka kung bakit father natin ang tawag sa ating kaparian, sapagkat yan po ay biblical. Kaya magpasalamat tayo sa Diyos na binigyan tayo ng pari upang magiging magbigay sa atin ng magandang asal at saka mag-celebrate sa atin ng banal na misa kung saan nandoon ang presensya ng ating Panginoong Hesukristo. Sana po marami kayong natutunan sa araw na ito kung bakit Father ang tawag nating mga Katoliko sa ating mga kaparian. Sa susunod na linggo, atin namang pag-uusapan ang patungkol kung bakit tayong Katoliko ay nangungumpisal sa mga kaparian natin. Kaya po, in behalf of our station manager, Brother Redel Ilod, ating Special Affairs for Public Concern, Brother Lloyd Lastimoso, at saka sa ating mga junior aspirants, Brother Mark Cinco, ang ating Master Technician, Brother John Reyes Trusas, our Sacristan Advisor, at saka live tayo ngayon sa St. Nicholas of Tolentino Roman Catholic Church by City Authorized page. Please like and share sa page na yon. Uulitin ko, St. Nicholas of Tolentino Roman Catholic Church Authorized page. Sa lahat po ng mga taong nagsusubaybay sa amin, lalong-lalong na po yung mga taga-proper tag po, sina Sir Richie Caluring, Brother Sir Mark Caluring, at sa lahat po ng sumusubaybay sa programa nating Ipahayag ang Kamatuuran. Sana po meron kayong nakukuhang knowledge, learning sa ating discussion, sa ating mga talakayan sa araw na ito. Ito po ang inyong lingkod, Brother Rufino C. Habilio Jr. ay magsasabing, dahil ang ating Panginoong Hesukristo ay katotohanan, atin pong ipahayag ang katotohanan. Maraming salamat sa inyo at magandang araw po. Happy Sunday to all of you. God bless us all. Hain na ba kita karon sa kinabuhi sa atong pagtuo? Unsay matang sa kinabuhi nga atong gipuy-an? Puno ba kita sa pagduha-duha, kabalaka, o mga pangutana? Tungod niini namugna kining atong tulumanon. Ipahayag ang kamatuoran. Uban ni Brother Rufino C. Habilio Jr., usa ka acolytes of the altar of St. Nicholas of Tolentino, Parish of Bay City in the Diocese of Dumaguete City. Ipahayag ang kamatuoran. Matag Domingo sa may 1:30 hantod 2:30 sa hapon. Via FB Live and YouTube Live from its official FB page and YouTube channel. I am not worthy to be called a Catholic if I cannot defend my faith. The Church can never be brought down. Indeed, it grows under persecution, and those who attack it are destroyed. Who is the priest?
He is not rich, for he has abandoned himself. He is not powerful, for he is obedient to another. Yet if we had not the priest, we should not have our Lord. Who was it that received your soul on its entrance into life? The priest. And if that soul comes to the death of sin, who will restore it to calmness and peace? The priest. Who nourishes it to give it strength to make its pilgrimage? The priest. And what is your true food? The precious body and blood of our Lord. Who makes ready this feast? And who offers this sacrifice? The other graces of God would be of no avail to us without the priest. It is he who opens the door. The priest is not a priest for himself. He does not give himself absolution. He does not administer the sacraments to himself. He is not for himself. He is for you. Who will prepare your soul to appear before God by washing it for the last time in the blood of Jesus Christ? The priest. The priest will not understand the greatness of his office until he is in heaven. If he understood it on earth, he would die. Not of fear, but of love. The priesthood is the love of the heart of Jesus. When you see the priest, think of our Lord, Jesus Christ. So that when it does occur, you may believe the word of the Lord. Jesus told him, "Have sight, your faith has saved you." The Gospel of the Lord.
go with the angels and all the saints and declare your glory. As with one voice we acclaim, the body and blood of our Lord Jesus Christ. And entered willingly into his passion. He took bread, and giving thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." My Lord and my God. Burning up the night, smoke rising, world give up the fight.
masarap ang feeling ng nagmamahal at saka minamahal. I think there is nothing more beautiful to experience in life than to love and be loved. Pag-ibig, yung binibigay mo yung sarili mo, attention mo, at confident ka na nilalove mo rin, ay linalove ka niya. Na-inlove ako sa isang lalaki, nakasamahan ko sa PCY. Mabait, gwapo, mukha ideal siya. Tapos, na-inlove ako sa kanya, sinagot ko siya. Tapos, naging kami for almost 5 years. I have that faith na I was loved. Siguro po, kasi tinitreasure ko yung love na yon, na andyan lang siya, andyan lang sila. I felt masaya ako dun sa boyfriend ko eh. Pero parang may mystery hindi ko maintindihan. Parang I am searching for something more. Mas may higit pa akong hinahanap na parang greater joy. Hindi ko maintindihan kung saan ba yun. Ay, huwag ka na doon, sayang. Sayang ka, iha. Anong gagawin mo doon? Magdasal lang. Meron pang mga ganyang comment. Kung hindi ba naman ako magbago noon, mas nagiging, I know, ewan ko ha, kung this is superficiality or vanity to tell this. Pero, kapag pala talaga mahal na mahal tayo ng Diyos, wala tayong ibang magagawa kundi magmahal din. Kahit mahirap magmahal. Kasi pag nagmamahal tayo, namamatay tayo sa sarili. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di basahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Issue ko nung pumasok ako sa monasteryo ay yung human love ko. Yung personal, yung special experience na minahal at nagmahal doon nga sa particular person, yung guy na naging boyfriend ko. Pati din yung sakit, yung pain, na iwanan ko sila nanay, si tatay, yung pamilya ko kasi ako ang panganay eh. Ang sinakripisyo ko po, siguro I have to be with my parents in their trying moments. Pero, katulad ng sabi ko, sila mismo, minsan nagsabi sa akin, binigay ka na namin sa Diyos. Sabi niya sa akin, mahirap ka rin ba ng Diyos? Mas gusto ko mapunta ka sa Kanya kaysa sa iba. Masaya na ako para sa'yo, pero masakit. Pero nilet go niya ako. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di basahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Mas malalim pa yung pagmamahal ko sa tinatagal ko dito sa monasteryo. Dahil kung hindi, baliwala tong rehas na to, baliwala tong habit na to. Kasi habang tumatagal ako sa monasteryo,
Ito na nga nare-realize ko eh. Maging pag-ibig sa lahat. Kasi ganun yung sinusundan ko. Yung Diyos na sinusundan ko ay walang iba kundi pag-ibig. Kaya ko hindi ako nagmamahal. Sayang naman yung nagmamahal sa akin. Yung siya na nagmamahal sa akin. Useless lahat talaga tong iniwan ko. Kung hindi rin ako lumalalim sa pag-ibig. Yeah. Ako po Sister Mary Jan from Queen of Angels Monastery. Ako po si Sir Cherry Marie of the Sacred Heart Vasquez. Mula noon hanggang ngayon. Mula noon hanggang ngayon. Ikaw at ako. At ngayon, nandyan ka na. Di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan. Di basahin, di kasama. Pasensya na kung papatulugin mo muna ang pusong napagod. Kakahintay kaya sa natitirang segundong kaya maaari bang magkunwari akin ka pa? Mangangarap hanggang sa pagbalik. Mangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakaling makita kitang muli. Pagsikat ng araw, paglipas ng gabi. Kung di pipilitin ang di pa para sa'kin, baka sakaling maibalik. Malaya ka na. Susuko na ang sandata, aatras na sa lahat.